Let's go! Na. May damo glow stick. Nani Andred, nabutang niya. Ako sa libutan din sa. Dorothy Dala na yan, ha? Thompson. Ayaw! Isa gamay. Diri buo sa trashcan. Ato dito, ano diri ba? Dorothy Thompson. Diri ba, para kita dayon na to. Nanti yun, wala. Ayaw, i-move mo na to later. Asin. Oh, may papagasin. Isa tayo suga diri. May alon na ba? May galon to. Wala isa. So, 13 diri, pero sino ako nasa taas? Wala dira. Kaya sa mga, balik na ko. Wala dira. Ay, panawagat. Sakit ba mo, Andred? Dorothy! Ari na yo. Ha? Sorry. Sorry, uy. Ikot ka naman yo. Libro, flashlight, kamera. Kaya sa motion sensor. So, ano yung ginalili dyan isa? Labay na ako kay dandong sa ulo ka diyo. What the fuck? What the what? Yo, kita ka. Ano na? Ay, orbs. Hindi, nainilabo yung gula. Patong ko sa... Overgist na. Tara, malak. Kabalo ko sa ghost para ulit ta. Atakay mo dito. Ay, ako yung mga sagunin mo. Kadi na kay dito maayo da. Abli, hinig ninyo dako, uy. Nilaboy. Tara. Ay, duniyo ba nilaboy. Padong ko sa Asa man? Nasa court? Right, right, right. Ton. Basta may bula dyan sa ha. Lagi po ang Tara, pakita ng bula ha. Dari? dili. Straight, straight. Dara bulay ka na. Nida nila Dorothy Thompson. Wait, ta. Asa? Dari? Nasa ka taas. Ano siya taas lagi? Ay, sige pa picture oy kay taas kayo. Upat ra, upat. Dorothy Thompson. You Ano motherfucker. si bula dire? Pa 14. Dorothy Thompson, are you here? Dorothy Thompson. Yatay guys. Are you here? Ano si panawag kay nag-scout Where are you? Where are you, Dorothy Thompson? Wanna play hide and seek, Dorothy Thompson? Wala diri 15 diri. Are you alone? You alone? Where are you? Where are you? 15. Dorothy Thompson. Ay, si panawag ba? Wala pa taga kuan, wala pa taga scout sa area. Saan yun? Dorothy Thompson, are you here? 14, wala dali, 14 ra dali. Dorothy Thompson. Ayaw sa Lugar. 13 na tama, nagkadool na ta. Ito, ako. Are you here? Wala suga dali. Wala. Say something. Yakapay juga dali. Pag pagdalagay kay suga oh. Basin natin rin. Dito tayo butang motion sensor kay dagang lugar. Kung asa ang temperature nga kuan, dito na lang. Nakabdo ta dali. Dorothy Thompson. Dorothy Thompson. Basic yung gano'n. Balik Nadri, mo, balik mo. Nadri. Are you here, Dorothy Thompson? 11. Are you here? Are you in the locker room? Nawa. Oh, freezing tape po, freezing Present tape. time, present time. Garo kayo. Asa ba? Tara, gusto ba nga na oh. Negative 10 na to dali oh. So, butang dali eh. Dorothy Thompson. Are you here, Dorothy Thompson? Kaya pauna. Dorothy Thompson. Are you in the locker room? Wala, naisuwa to. Show your presence, Suwat na Dorothy Thompson. Kuha pa ta picture eh. Kaya kami. Yung bilay ito na, balik ito sa akin. Ano Naisuwa yung na. bilet? Biya, akong bibili na yung bilet eh. Dorothy Thompson. Dorothy Thompson. Gipulit ninyo, daray. Dara na, ako yung bilet. Di, kuha nga pa mga gamit. Saan gamit? Crucifix. Tara, balik ka dito na. Isang way crucifix.
Ako. Hala ko. Kamartingo nga. Ako. Asa naman ka? Dread nga na naman dito kong dread. Hindi, ako'y gamit crucifix. Bao gani, asa gani na ako dito exit. Uy, exit ba? Ah, First floor naman gud ka. Dorothy Thompson. Nare. Mau gani na to ilhanan gani. Ano yan siya? Crucifix ba to? Crucifix. Matchstick na? EMF. Isa mo dali EMF. Matchsticks. Ako na lang, madawag crucifix. Crucifix, isa, doon isa. Palayo kong dalaan eh. Paano na ako? Gano'n ng tripod eh. Tulong ka mo. Jesus. Hala, gisa na crucifix. Okay na ho. In the name of Jesus, begun. Ano. Kaya doon ka itong meme ba nga ng... Adi siya meme ka ng... Kuyog sila ko niya, Muslim man siya baging nga siya. Grabe! So no, I won't. Kaya Muslim ko na siya bubo. Kaya na bubo. Ano ko. Tay Thompson. Saan ka? Disa, crouching lagi ka Okay, disa. Okay. Dorothy Thompson. Asan yung sa glow stick? Nastaas. Dorothy Thompson. Where are you? Yan mo kayo? Tupi ka, Soy. Sagdan. Api, dito, pikas to. Dorothy Pero sa... Thompson. Dito. Dari mo gato? Dili, dito ba, dili. Dorothy Thompson. Wala lagi ni sarado lagi, sarado na. Sarado. Dorothy Thompson, are you here? Crucifix isa. Labay na ko daan. Dorothy Thompson, are you here? Labay na ko. Dorothy. Dorothy Thompson. Nayungo! Nayungo! Ha? Nayungo! No, basta na mo crucifix disa. Ako lang Dorothy gilabay. Thompson, are you here? Utang Dorothy Thompson. Utang ina talaga. Are you here? Dorothy Thompson. You motherfucker. Dorothy Ay, Thompson. kailangan ko sa goal na to ron. Capture. O crucifix. Yung kapit ko, bata, agki yung gitanan ko na, oy. Dorothy Thompson. Ako ang crucifix, uy! Show yourself. Asa na ba Wala to? mo ka gato? Wala mo ka mo gato? Wala, ikaw ra. Ah, putang ina, ako giday una to, no? Dorothy Thompson. Where are you? Dorothy Ay, Thompson. speaking ba, asaan ko, ano, EMF ba? Wala lagi nagdaw sa EMF. Naman, Jubilate, wait tingog, jubilate. wait tingog. Jubilate ba? Jubilate ba? Wala na ako, akong gibiyahan ng Jubilite. Tara, EMF niya ako ah. Oh, gani. Dorothy Thompson. Where are you? Ang EMF lang yung, alam ano, doble mo gida yung Kill me if you can, Dorothy Thompson. Kamera, ganda mo kameraman. Dorothy Thompson. EMF? Where are you, Dorothy? Dorothy. Dorothy. Where are you, Dorothy? Where are you, Dorothy? Na-heartbeat oh. Dorothy Thompson, are you here? Dorothy Thompson. Dorothy Thompson, are you here? Are you here, Dorothy Thompson? Please respond. Dorothy Thompson. Can you kill Jason Abaha? Buang. Dagrad mong guling umuan. Kamang mo. Di ba siya matubag sa mga Static Ranger? Thomas. Asa EVP ni mo, Jisa? Kailangan mo 5 siya, picturean ba? Dorothy Johnson.
Dorothy Johnson. Dorothy Johnson, are you here? Speaking ba ka ng... Where are you, Dorothy? Dorothy? Uy, ka ng unsa to evidence na gather na so far? Show yourself, Dorothy Johnson. Freezing. Freezing temper. Ghostwriting. Show yourself, Dorothy. Parinsa. Dorothy, show yourself. Think time. Dorothy. Show yourself, Dorothy Johnson. Ang ongo, either demon you or Yurei. Demon or Yurei. Dorothy Johnson, show yourself. Ako feeling demon eh. Kaya na may crucifix. Dorothy Johnson, show yourself. You fucking asshole. Dorothy Johnson. Dorothy Johnson. Gawas na daw. Ay, nainagumungga. Nana po nag... Dorothy Johnson. Dorothy Johnson, are you here? Dorothy Johnson. Dorothy Johnson. Nagyod, dili na ako kaya, nagyod. Dorothy Johnson. Nagban ko, Andre. Show yourself. Ngit-ngit tari, asa na mo? Bigyan ako ninyo. Asa mo, Andre, dili. Bigyan ako sa mama mo. Gawas. Bigyan ako sa mama mo. Bawal sa heart, bawal sa heart. Right, ay, right. Asa mo? Ay, sige. Bisige si Andrew ba? Bisige si Andrew dug si Palawag. Tataw, disinggit ka na ay. Piyasa na mo ay. Ngit-ngit mo kayo, no? Bawal sa sa heart, kanila. Nalagit na yung hong. Dili sa Dali mo ano rin yun. Dali araw ni Maragana. Sure kayo din sa ikaw. Sige, sige mong bitaw. Ay, sige hong god. Pag sinitin yung anong... Oh, Motion panulo. sensor. Ay, kuha na. Dorothy. Ay, sa Dorothy Johnson. area. Di ba takaabot? Mamatay na ta. F ba ni or G? Jira. Wag. Nana Drio. Tara, asa ka tabang, asa ka tabang. Pwede sa butang ba? Di maliso-liso mo na Tapos natin isa ko? Hindi mo na malisawit. Oh. Oh. Sayop, sayop. Ah, Sayop po ka to bang? Ako, be. Gigi ka be. Ako be. Ako. Maliso magunaw dro. Ayaw tanawa. Kaya di ko kita. Ayaw First ali. time pa nila ako nagtao do ginani. Oh, Ano bali sa lagi? balagi mo lagi. Dorothy Johnson. Awag ko ba na ko patanahon man? Kaya ito sa tayo. Ayaw. Taka ni way. Crucifix, ulit. Kuan, asa man to? Abala mo dro. Hindi na kong kuspik Gaya mo flashlight, be. Gaya mo flashlight, be. Ambing yo. Ha? Jubilate, ah. Ame. Meron. Sige, magbilin ko din. O, kita na ka nga sakay. Doon nga lang tayo tala. Nadungan ta dito na tanaw na to nga orbs. Kaya kita kigbon. Bata ah. Orbs. Adlock na ba eh? Adlock ni Ako medyo dyan. Adlock ni siya nga room. Dorothy Johnson. Dorothy Johnson. Dorothy, Michael Jackson. Yan mo, masturya na ta ba? Tayo nagawas. Bilangtan ka. Oy, 15 ang degree ka. Kabugnaw ni mo doon. Cinta pa ta. O ka nang inom ang tawag tuan. Panigurom niya to. Sa pag next 100. Kata niya. Kato? Ako ang dili ni Mao. Ayaw, naglalo. Nagilok-lihok ang bulo. Lagi. Ay, Ano? ay, imuha mo na, ay. Kana, wala. May orbs. Amo na. Wala. Ghost orb na. Asa ba? Taka ng kandida. Oh my god. Wala na eh. So, dili ghost orb.
Fingerprint na lang. Unsa kaya itong evidence? Nasa baba oh. Nasa Unsa sabi. kaya evidence ito? Namugot ghost orb naman lagi ito niliyok lagi. Unsa kaya itong evidence? Ghostwriting o Namugot to. Pan. freezing time? Oh, freezing. Yuri, garo unsa ni Yuri? Yuri. Basin Yuri. Feel ako Yuri. Oh, sa ghost orb. Dagana sa Tanawa- tao. Dagana yung tao ay puno naman na. Prevent or better like Tanawa did sa not have stronger right. effect sanity. Kanang upper, kuan ba? Upper right. Oh, Yuri. Mo may na ah. Upper right. Kita mo? Hmm. Oh, mga to siya. Wala to, okay? Hindi na to, okay? Unsa man? Yuri? Yuri na lang. Dili na ko mo risk. Kuya, to Iya equipment. gilabay dito sa ang crucifix. Atong equipment, uy, animal. Muguli. Hello. Atong equipment ba? Tara? Yuri kay freezing temp o kuan. Close na? Mo basta buhay ka di sa mo ara naman ni. Mo balik. Oh, wala ka na, ma-return na na. Nabalagkit. Na Okay. Yuri. Wala, ni sagit ko kay. It's a kalit Oh. eh. Tingnan ni kay dulo na na. Shagit ng Jisa. Yo, wala na dali. Si Andrew sige panawag. Taw-taw may mo suga. Yo, wala na may suba. Git mga sana na hanggang duwa na yam jika sana. Ano siya? Huy, asa na mo suga? Ito, pas diri na. Alam mo suga diri oy. Si panawag ba? Layo na kayo ba? Take a look at the equipment. Ah, mo na grabe sa. Before starting the Detect investigation. arom. I've also All written some Williams. notes on the whiteboard if you need them. Mo naman, okay na isa ka kuan mo dadon dong. We've had reports of violence, and it looks like they left it. Sa Gostik? I think dili ako dapat magdala sa iyan. Ay, ako na lang sa iyan. The owner left us a key. Ikaw yun. Tagali mo. Nagdala kong EMF food. Kung ano ba dali? Ikaw, di ba? Thermometer, camera, motion sensor. Ikaw sa EMF yo? Yeah. Asa ba ito? No, sa MF ba? Dalaw, Sit up sa ka. Dalaw, dalaw ka. Para nabalik. Ano eh? Go daw. Notebook. Or alone ba? Basta niya. Everyone. Everyone man. Paul Williams. Paul Williams. Paul Williams. What's yung flashlight? Dala ko. Siga-sigaw, no? Butas na ulit bro kay. Or makuha ko camera, capture biya. Ah, Tracy man da yun. Asin. Ano lagi flashlight lagi mong kuan di sa no? Yung temperature. Wala, oy. Ako aning sa baga ni ako dito. Hindi mo kita sa mga bagay. Pero kasi ako sa bagahan. Oh, wala mo na yung. Musikit ra sa wall. Musika. Hinay kayo. Ano ginagtingog? Para di second floor eh. Asa yung drip? Let's go sa Tara, Dred. Oh, gawas mo sa DCU. Oh, ay. Asa mo? Taas ta? Taas? Oh, taas ta. Speaking ba, wala dali ang fuse do. Kuha sa kuha ko. Sensor. Ayan na, no? Glow stick. Wala mo? Asa yung butang glow stick? Taas. Wala guys, na dali. Pundo man. Butasin ako libro ha. Di ba taas? Asa tapit isa? Nara dali, same area. Dili na lang ako butang ha. Nara dali. Bata ko gasin. Tingalan ganyan niya. Paul Williams. Ay, ano sa hagatan mo? Dali ba? Paul Williams. Paul Williams, are you here? Check na ko. Wow, kabdag camera ba ya? Capture ba? Sa ta. Glow stick. Kuha sa na ko. One. Ay, gibali na mag stick. Asa na magbutang na? Bata, bali na nandan. Para makita mga friends ba? Not friends. Pareho lagi magnaong lagi. Dili. Dili.
Motion sensor, Andred, pagbutang. Nana ko voice Buta box. na, buta na ko ito. Ma, Yabilit ako, ano kong yabilit ha? dili mo mag-tripod. Tripod ha? Tripod ta? Tripod ta. Ah. Bilhin nila. Bilhin nila ako. Napa, unsa man to? Nag-call kag tripod, Andred. Nag-gulat ko kamera. Ay, ilabay sa kunin dito sa putahan di para kunito na lang ako. Nagbutang kag tripod, Andred. Wala pa, hinara. Ay, ilabay ko na ako EMS dito. Di na sa... Okay, wala rin mo. Tulo ra. Kuha na ko ha. EMF, flashlight, o video camera. Hindi magdako. Tripod ay kuwang. Ano may tripod gida si Kuan? Para, Ako na, tripod. para mabutang, di ba? Hindi magdako. Kamera, bagdag, kamera. Ako po to kamera, gilabay. Magdag kamera, isa. Tuloy na anak ko din. Gilabay ako. Wala man nga to sa taas, wala yung i-detect motion sensor. Papasin siya na sa kwarto. Okay, ako gilabay din ako kung ano. Voice box. Eh, para sa kapunito Uy, freezing! Lagi, alis. Ibutang sa video camera yun. Ano? Na, footprints oh? Ah, Kila ba? Ajit. Picture ito ito siya, na. Dre. Sorry. Lo, ang dali. Butang lagi na diya. Poltergeist na ni. Ay, wata katarong set up ba kay natalaw pa tanan. Pas, koy, sa dito sa Andred. Dala ko video camera. Ibutang video camera, Dre, oh. Kung asa siya nag-footprint. Dili, ibutang mo. Guys, Tara, bata nga ito, footprints, Dre. Tapos, may ako di, itatawag. huwag siya i-detect nga. Dere sa kilid ay, para makita, Dre. Para makita sa taas o sa kuan. Dre ba, para makita sa taas o sa katong footprints na pit sa room. Dre ba, sa akong ibarugan. Siya, batang. Asa ka? Dre. Guys, nara sa taas ang kuhan, guys. Asa na kayo? Ano, Dri, uy, nasa hagdo ng freezing tent. Yung nandiri, oh. Sa may UV light nga ni mo nabutang. Side Luis ba? Dre, ya? Dire daw try, dire. Dire sa tumoy na ba, dire. Kabuta ka. Dire. Ano na, reportahan? Para makapture na tong sa pertahan o sa kanang kwarto sa taas. Ano ba? Oh, bata siya sa asin, ba? Footprints sa asin. Sa mabuta ka na, dire. Pero naman sa taas ang iyang kuhan. Right click sir, pag-green sa... Ay, Dara sige. yung negative 10, Dri, oh. Ako lang. Sige, sige. Uy, ang negative 10 ba na, Dri, sa taas? Oh, para makita, para makita. Di, huwag siya ma-detect sa motion sensor. Kailangan magpapadetect man. Kailangan. Dara, Dri, baka niya akong ibarugan mo ni. Kani, mo ni Dri ang freezing tent. Na, bata na ka sa kawana. Gusto ka? Ay, di duham din itong kamera, no? May paibutan na itong kamera po, Dra. Bati agpurmas kamera eh. Hagda nakita din, may isbog gamay. Oh, na-Dre, oh. Na-detect ang katong kuhan? Microphone? O sa may gingon. Noise, ang noise ba, maisan? Wala man, Dra. No. Nasa taas ang negative 10. Capture na likuwang na to. Na sensor naman. Nana ko kamera. Picturean. Nagkuhan mo, ay nani mo EMF? Sige, picture na lang to. Kaso ba mo, pakita ganyan. Asa man po ang sensor? Kumudududugdug. Mana, okay na, Andred. Nako, ana. Balag, Na objectives na. Ah, sensor? Tago. Ah, na-detect sa sensor ya? Oh, na-detect na. So, na yun, sa taas dahil. Nagin siya sa taas gani. Pinadar ang freezing temp. Kaya naman dali ang sensor ako gimutang. Awaw, nadar yung freezing temp, oh. Kasi na-dirty water. May tamak sa cheddar eh. Wala. Ano na pangan sa kuhan? Oo nga. Paul Williams? Paul Williams ba to? Oh, diri nga kwarto, oh. Paul Williams. Wala, Paul bukas. Williams o kuhan? Lala. Pang-power na sa ka? Paul Williams, show yourself. Show yourself, Paul Williams. Paul Williams ba? Wala man i-detect. Ala, ako ang dili kaniday, oh. Ang radyo day dong. Ang radyo, EVP. Ang radyo kani. Wait, tara sa matabi sa pangan ni. Panganday, eh. Ibili na tayo parabolic dong. Paul Williams. Kung sa akong tripod, Andred. Buta sa taas ba? Show yourself. Nyara. Amo, ni? Ako lang eh.
Ato dito sa may portahan do. Dili ay. Nga nagatubang sa ano. Negative 10 to dali ha. Down. Paul Williams, show yourself. Ay, speaking ang EMF day. Can you write something? Can you give us a sign? Show yourself. Paul Williams. Paul Wilson. Paul Williams. Level 5, level 5. Level 5. Can you give us a sign? Paul Williams, show yourself. Usa gani picture ani? Are you here, Paul Williams? Show yourself, Paul Williams. Wala ini tingog. Basi spread Show yourself. Wala. Paul Williams, show yourself. Paul Williams. Are you here? Ay, actually, di ko kita sa kuan. Sa negative 10 to diri nga area. Picture. Paul Williams. Mga 30 na din. Show yourself, Paul Williams. Na diri nga area ang bugna. Kanila nga area. Ay, Paul Williams. naon na ako sa ubos ha. Kung kuan. Basi na gusto ba? Paul Williams. Diyan mo take sa kuan? Radyo. Kaya magsuot ko sa journal sa yung mga... O si fingerprints ad. O may kuan, gusto Ay, ipislip ang... Ano, journal sa kuha. Kung sa ginito to ha? Evidence Net 1. vision. EMF 5. Unsa pa? Temperature. Freezing temperature. Yeah, ang possible kay Phantom or Banshee. Banshee lagi. Kung Phantom ba ta? saan itong Banshee? Banshee is a natural hunter and will attack anything. Fingerprints. Fingerprints of footprints. Okay na. Pwede yan na ano? Oo. Ayamot lang. Banshee fear the crucifix. Yan na Banshee. Ghost Orb. Phantom. Kung Phantom kay Ghost Orb. Ay, Banshee. Kung Banshee kay Ala, Fingerprints. attack anything oh. Ay, naman may fingerprints, di ba? Di ba na may fingerprints? Uy, Oh na, footprints. kasi Wala ko ka-picture. Banshee karon eh. Pataka-capture ba ya? Attack anytime oh. Obsessed na siya with one person. Data crucifix. Pero di tapat yan. Ay, gamit ng crucifix dire oh. Kasi itong Banshee gani fingerprints, no? Nabalik ta? Tara. Sige, tara. Pero kita may tayong fingerprints, di ba? Lo! Awa! Step niya. Nilupad lagi ang... Ang what? Awa, screenshot na ko ah. Nilupad jud. Saan nilapad? Ang... Ay mo... Kana, awa ha. Di mo tuon ako na kanya. Show yourself. Kana, di ka na siya sa cartoon. Natagak. Tanawon doon na to kung saan na ba. Si Juice or kwan. Nasa kwan. Natuno to na. Basta natagak na siya. Kita dyan ako 100%. Kanang white. Kita ka ng white below. Nasa kwan, messenger. Nihayag lagi, nisika lagi. Oh, yung magigit pa ang kuan. Ayo. Di nahayag kayo. Oo, kato ganina. Wag yun sa to. Di, nihayag yun. Nihayag lagi. Ngato. Ngato na, isigaan siguro na ngato. Nitagak ang baso di ay. Baso di na di ay. Oh, nasa karton. Kana, nalupad yun. Tara. So, di na ako magdaong... Kamera na lang ta. Ayaw nag UV light 100. Normal. Normal lang ka nga flashlight ba para makakita ka. Pagdala na akong i-bill. Pagdala na lang, incastle fingers. Ayun na, anong fingerprints. Di, na. Capture camera na lang ta. Mo-attack na ba in one person? Obsessed kung buta kita sa tuwa.
I have the crucifix. Obsessed with one person. Ako rin siguro ni palitan at ko dyan sa Paul kamera. Williams. What the fuck? Paul Williams. Ah, sige-siga gid ay. Sige-siga gid ang kuan ay. Tuga. O sige, picture ani. Right click. Copy Ah, lang yeah? ka. No. Kita capture. Ah! Capture Paul dito. Williams. Dagan! Dagan! Sirado! Ako dyan. Uy, patay siyo. Wala. Patay ko. Wala. Ay, putang ina I'm dead. Ikay gigupod, ikay nas Hala. Di na ilabay siguro ang crucifix eh. picture ko picture niya para na siya insurance. Man na. Ano nga Di picture? na siguro ilabay ang crucifix eh. Mo ba? Buanga da. Ikaw igok doon ng dread no. May pa ako na to kita. Buanga dyan yung crucifix lagi. Di na siya Di ako may ilabay. Basta inato ba, basta doon gani mo, dagan mo, lain nga location, ayaw mo, pundo kay dakpan man mo. Nahurot akong kuan eh. Kamera. Kaya kung mo dagan mo, pwede man na sila mo ka nakapuyag o Obsessed dyan sa Banshee with one fear. person. pwede po mo mutago. Banshee, fear the crucifix mo daw. Buang mo ni siya eh. Hala, na-capture dyan na. Na-capture dyan. As in, kuan dyan. Kuha dyan. Ako ba? Hurot ang kamera eh. Ako gani, nahurot na ko. Tara. Nakuha dyan siya eh. Banshee? Saman, okay na ta? Okay na tani. Tayo mga gamit. Goodbye. Hala. Okay na lang. Palitan ni 100. Palipuli lang. Okay lang na doon. Kung patingin ba? So 20 oh. I've got some jobs ready. Pilay mo na Banshee gid. 195 ang insurance. Daghan sa kay ko gamit ni utang kat. Horot oy. asa daw tanaw doon na to picture. Horot gyud ang mga gamit. Anak, nakuha to na. Close up kayo to. Dugay pa na develop. Diyan mo, hindi kasi mag-pictures kayo eh. Hindi mo tumao. Kaya natol na mo kuhan niyo. Kuha kayo to, nasbertahan. Kuha nga nila eh. Nawala. Tara. Kasi nawala na to. Bye ko, bye.